Bye na. Bye-bye. Ganun na ba? Bye-bye. Very good ha. Balik mo ka. Ha? Ako niya mag-pray. Ha? Sa di ay? Sa di ay? Ako niya mag-pray. Ah, wala ka na ako gipre. Nalimot eh ko. Gipre pa. Guys, sa mga skinabay sa kuha na ako siya isali. Ito gandura ka na nakaregal. Ito napunta ko na siya sa mga milig na tuko. She will be the head, not the tail. She will be on top and not the bottom. No weapons against her shall prosper in the name of Jesus. Tanang pagkatumban siya mga tail, Lord, hinilgan sa mga milig na tuko. Langit nung kaalam kay Balo, manaa ka niya, Father God, sa pagsabot siya mga lesson. Sa iya teacher, very good siya, si ang classmate. In Jesus' name, Amen. Ay, dili ra. Dili ra. Manihira ko. Manihira ko. Bye-bye.